Magandang hapon po sa inyo mga kabarik. Bago po tayo mag-introduce ng ating lulutuin, gusto ko po muna magpasalamat sa mga lahat na sumusuporta sa aming mga video, patuloy na nanonood, at lalo na po dun sa mga ilang mga nag-subscribe na po. Maraming salamat po sa inyong lahat. So ngayon, ang lulutuin po natin mga kabarik ay sinigang na baboy. Dahil yun po ang gusto ng anak kong panganay, kinukulit ako, yun daw ang aking lutuin para yun daw ang ulamin niya. So, ito po ang aking gagamiting part ng baboy. Ang tawag dito ay pitso ng baboy. Tapos, ito ang sangkap na ilalagay ko. Meron akong sibuyas, bawang, siling panigang, tapos kamatis. Meron din talong, gabi, saka labanos, saka okra at sitaw. Saka ang tawag dito kangkong. Saka meron din akong gagamitin na panigang, sinigang sa sampalok with gabi, magic sarap, pork cubes, paminta, saka syempre mantika para sa panggisa. Samahan niyo po ako mga kabarik sa aking pagluluto. Tara! Samahan niyo mga kabarik sa pag-isa. Pagluluto. Unahin muna natin ilalagay yung sibuyas. Ako mga kabarik, pagka nagsisigang ng baboy, ginigisa ko muna. Pero pwede namang hindi igisa. Kaso pag ginigisa, parang mas masarap, natatanggal yung lansa. Kaya nasano ako na ginigisa. Sunod na natin mga kabarik yung bawang. Mamaya na tong kamatis. Lagyan natin makabarik yung baboy. Lagyan natin yung lakas. So ngayon, ilagay na natin yung paminta. Paminta, saka magic sarap. Magic sarap muna lang. Para lumasa na sa baboy. Tapos paminta. Kaya natin mga kabarik na kumulo. Pag kumulo na, pwede na natin siyang lagyan ng tubig. Takpan muna natin siya. So,
So ngayon mga kabarik, habang hinihintay natin na kumulo yung baboy, gusto ko ipakilala ko kayo sa aming mga aso. Ito po, yung aming aso. Ito si Mang Bert. Mang Bert! Mang Bert Bert Ito si Mang Bert. Tapos, yung isa naman si Samboy. Ayun, Samboy. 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 Bay Boy. Yan po mga kabarik ang aming dalawang aso na laging maingay, kumakahol sa tuwing nagluluto ako. Tingnan na natin mga kabarik yung aking niluluto. Baka nakulo na. Haluin muna natin. Nakulo na ata. Ano muna natin ng konti. Saka natin lagyan ng tubig. Tingnan natin mga kabarik. Tama na ako ito. Pwede na saan lagyan ng tubig. Lang pa. So ngayon mga kabarik, mamaya pa natin ilalagay yung mga gulay. Pagkulo nito, hintayin muna natin na kumulo. Sana natin mga kabarik, kulo na. Lagay na natin tong pork cubes. Tapos itong siling panigang. Saka itong mat. Takpan ulit muna natin. Tingnan natin mga kabarik, baka malambot na itong baboy. Malambot na. Hindi natin ilagay yung lagyan na natin itong, unahin natin itong labanos. Tapos itong gabi. Ito yung medyo matagal na luto. Lagyan na rin natin itong sitaw. Itong sitaw, maya-maya na saka itong pan. Takpan muna natin mga kabarik. Natin mga kabarik. Ito naman ilalagay natin ulit. Sitaw, saka lumo. Ilagay na rin natin ito mga kabarik na sinigang sa gabi.
Yung ipapahuli natin ilagay mga kabarik yung kangkong. Kasi pag pinatay na to, saka ilalagay yung kangkong. Tapos tatakpan, maluluto na yung kangkong. Natin kung anong lasa. Sarap na. Tama-tama na mga kabari. Hindi na pwedeng lagyan ng, hindi na pwedeng mag-additional ng mga asin. Tama-tama ng timpla. Hintay natin mga kabarit na maluto itong gulay. Tingnan natin. Tingnan natin itong kangkong. Natin mga kabari para luto yung kangkong. Saka patay na natin yung apoy. Para yung init, yun ang magluluto sa kangkong. Mamaya mga kabari, i-update ko po kayo. Tignan natin mga kabari. Tama-tama. Naluto na yung kangkong. Itong kangkong pati crispy pagka ganyan na. Pagluto na lahat. Habang mainit na mainit pa, ilagay na yung kangkong, saka takpan, maluluto na yung kangkong. Crispy siya. Ayan natin mga kabari. Pwede na kumain hapunan. Masarap na naman yung anak kong panganay dito. Mahilig yun sa gulay eh. Gulay. Init. Ito mga kabari. Ito na po yung niluto nating sinigang na baboy. Fulano style. Sana nagustuhan niyo mga kabari ang aking niluto. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli.